Good morning, ladies and gents! Mabuhay! Welcome to my YouTube channel. By the way, I am Teacher Fred and thank you so much for visiting my channel. Kapag bago ka pa lamang po sa aking channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell so that you will be updated with my future video tutorials. And if you learned something in my video, please like, comment, and share. Nakaraang linggo, atin pong napag-usapan ang Newton's first law of motion o tinatawag po nating law of inertia. Ang sabi po dito, ang bagay na nakahinto ay patuloy na nakahinto at ang mga bagay na gumagalaw ay patuloy na gagalaw unless meron pong panlabas na force na pwedeng magpagalaw o magpahinto sa isang bagay. At dagdag kaalaman po na ang bawat bagay ay may sarili pong inertia. Ang inertia po ay kakayahan ng isang bagay na panatilihin ang kanyang kasalukuyang estado ng paggalaw. At akin din pong ipinakita na ang mga bagay na mabibigat ay may mas mataas na inertia kumpara sa mga bagay na mas magaan. Kaya't ang mga bagay na mabibigat ay mahirap paggalawin o pahintuin kumpara sa mga bagay na magagaan. Mga bata, meron na ba kayong alam o ideya sa Newton's second law of motion? What? Kapag wala pa, ating pag-aaralan at pag-uusapan sa araw na to at sa video na to ang Newton's second law of motion o tinatawag nating law of acceleration. Heads up mga bata! Bago tayo magpatuloy, kailangang tandaan mo ang tatlong napaka-importanting mga bida sa Newton's second law of motion. Ito ay si force, si mass, at si acceleration. Sir, kilala ko na po ang tatlong bida, si force, si mass, at si acceleration. Pero sir, hindi ko po alam kung ano po ang force, kung ano ba ang mass, at kung ano ang acceleration. Don't worry mga bata! Aking bibigyang definisyon kung ano bang force, mass, and acceleration. Ang pinakasimpleng definisyon ng force o pwersa ay ang pagtulak o paghila sa isang bagay. Habang ang mass ay ang pagsukat ng inertia, bigat o timbang ng isang bagay. Malamang ay nakasakay na kayo sa jeep, sa bus o sa motorsiklo. Minsan, ito ay bumibilis at minsan, ito ay bumabagal. At ito ay tumutukoy sa acceleration. Sir, paano ba makakaapekto ang force at mass sa acceleration ng isang bagay? What? Don't worry mga bata. Aking bibigyang linaw sa video na to. Kaya sit back, relax, and enjoy. Pagmasdan mga bata ang acceleration ni Aliana sa pamamagitan ng pagtulak ni Mang Cardo ng iba't ibang lakas sa swing. Pagmasdan. Base sa video na inyong napanood, saan mas bumilis ang acceleration ng bata sa swing? Ito ba ay sa pamamagitan ng pag-apply ng mataas na force o pag-apply ng mahina o mababang force? At ano ang relasyon ng force sa pagbago o pagbilis ng acceleration ng isang bagay? Ang sagot dyan mga bata ay force is directly proportional to the acceleration of an object. Ang ibig sabihin po nito, pag mataas ang force na ikinamit, tataas rin ang acceleration ng isang bagay. Pero pag mababa o mahina ang force na ikinamit, bababa rin o hihina rin ang acceleration ng isang bagay. Sa video na ito mga bata, pagmasdan ang acceleration ni Aliana at ni Dan sa pamamagitan ng pagtulak ni Mang Cardo ng parehong lakas sa swing. Pagmasdan. Mga bata, base sa ikalawang video na inyong napanood, papaano nakaapekto ang bigat o mass sa acceleration ng isang bagay? Alam niyo bang sagot?
Ang sagot ay mass is inversely proportional to the acceleration of an object. Ang ibig sabihin po nito, pag mataas ang mass, mababa ang acceleration. Pag mababa ang mass, tataas ang acceleration. Tama? Tama! Mga bata, bago tuluyang magtapos ang video na ito, magre-review muna tayo ng mga science concepts about Newton's second law of motion o tinatawag nating law of acceleration. Tanong, paano ba makakaapekto ang force sa acceleration ng isang bagay? Ang sagot ay, pag mataas ang force, tataas rin ang acceleration. Pag mababa ang force, mababa rin ang acceleration. Tama? Tama! Ikalawang tanong, paano makakaapekto ang mass sa acceleration ng isang bagay? Ang sagot dyan ay, pag mataas ang mass, mababa ang acceleration. Pag mababa ang mass, tataas ang acceleration. Tama? Perfect! Tama! Kaya't mga bata, sabay-sabay nating bigkasin ang Newton's second law of motion o tinatawag nating law of acceleration na force applied to an object is directly proportional to acceleration, while mass is inversely proportional to the acceleration of an object. Perfect! Ang galing! Sa next video ko mga bata, tuturuan ko kayo kung paano mag-solve ng acceleration. Mas madali, mas mabilis. There you have it, ladies and gents. That ends our video discussion about Newton's second law of motion o tinatawag po nating law of acceleration. Kapag hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell so that you will be updated with my future video tutorials. And if you learned something in this video, please like, comment, and share. By the way, again, I am Teacher Fred and I am very happy to have you in my channel. Bye!